Hello guys, good morning. Kagigising ko lang guys. Tapos naisip kong mag-vlog kasi wala akong ibang mai-upload. So ang ginagawa ko ngayon guys ay nag-iinit ako ng ulam guys. Nilagyan ko na siya ng konting mantika guys para hindi dumikit ng gusto yung iinitin kong ulam. Mag-iinit lang ako guys. Konting mantika lang, ganito ako kung mag-iinit ng ulam guys. Kasi hindi pwede yung microwave. Hindi ako madalas mag-iinit ng ulam sa microwave guys kasi masama yung radiation ba. Pagka ginagamit ko lang siya kapag nagmamadali ako, pero kung hindi naman, dito nagsasaka ako mag-init dito sa gas. Yan. Kunti lang naman guys, pang almusal lang naman namin ng ko. Yung dalawa lang ng kain ito. Pwede na yung siguro yung almusal. Tapos ito nga guys, yung ulam namin kagabi. Ito yung mga natira. So meron pa mamaya. Sabi ko nga, 2 araw po guys. Abutin ko ito mamaya. Mamayang gabi. Yan. Pwede pa namin ulam ko. 2 days talaga. Yes, yun lang guys. Ganyan lang. Mahina lang yung apoy. Mahina lang apoy para hindi masunog. Tapos, ginagawa ko guys. Tinatakpan ko para mainit siya. Tapos, ito naman guys. Ito yung microwave namin guys. Tinanggal siya kasi yung ibabaw nito medyo kinalawang. So, tinanggal ng kapatid ko. Pininturahan niya para magbukang bago. Yan. Kaya hindi ko muna siya ginagamit. Pero ginagamit ko ito guys. Pero bihira. Pag nagmamadali, tinatamad na mag-init. Kasi nga naman, dito, dami mo pang bubuksan, ganyan-ganyan. Unlike sa microwave, diba? Pero, dito ako madalas nag-iinit kasi nga, masama din yung laging yung epekto ng microwave sa pagkain natin. Yun nga, ito yung paraan ko. Yun. Mantika lang para hindi siya mag-dikit-dikit. Pwede naman. Pwede ko na siyang patayin guys. Mainit na yun. Ayan, meron pa kaming sobra. Ulan para mamaya gabi. Ay, kuya. Ayan na guys. Ready na. Yan lang ulam namin guys. Ayan. Ininit kong yung chokes to go kagabi. Ayan. Ready na kami. May kanin na. Of course, hindi mawawala yung atsara guys. Partner. Ready na kami mag-breakfast ng anak at papasok na kami. Sige, yun lang guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe guys. Like and comment. Thank you so much.